Hello mga pangga, good morning. Ito yung 2022. This is Kakayobek, by the way. This is our 2022 snow, first snow on the ground. So, yan. Ito, ang kapal at ang lamig. So, magsashabol na ako kasi para hindi siya mag mag slippery ba or mag ice, so kaya kailangan i-shovel siya kasi pag masyadong mahangin or something like na tapos hayaan mo lang siya sa so hindi mag slippery siya pag mag frozen and then re-defrost from the wind. So at saka din. So una kong isa-shovel yung car ko at saka itong yung driveway namin. Yan, hindi pa masyado na-melt na siya, which is good. So itong ito yung backyard namin. So napuno pa sa snow. Over here, it's not hindi masyado. So kukuha muna ako ng pala. Ito yung pala ko na light lang siya, hindi siya para
So, unang wish ko, isusulat ko doon sa car ko na wish us a good health and bring us more prosperous this year. And then, may this COVID would disappear and vanish away. Lord. Hindi makita yung ano ko, yung toe ko at saka parang di ko maabot. Hindi ko mahanap yung sa akin na pang linis sa car ko. Yung sa akin yung purple, ewan ko siguro saan ko nalagay. Ano yun, longer yun siya para dito sa truck. Pero dahil hindi ko mahanap, ito muna.
kasi pag ano mo, idiin mo itong brush na ano, nag-scratch yung ano, yung paint. Nasasakto mo. Ito, akala nyo, pan ang snow, very cold. Tapos naglilinis ka pa. Well, pag hindi mo linisin ito, maging ice. At saka magdamage sa driveway nyo. Well, mag-soak yung tubig kasi ito. Ayan, snow is not fun. Very cold. Very cold and it's also dangerous to drive with the snow.
mabigat na ngayon siya na ipo-push dahil nga nag-melt na siya, tubig na siya kanina. It was easy dahil ano pa, snow pa. Ngayon nag-melt na siya sa araw. Itong buhay namin sa Amerika pag nag-snow, kaya snow, it's not fun at all.
Bali talaga yung mga buto-buto mo sa ka ano sa shovel. Yes, magandang tingnan pero it's a hard work, a lot of hard work. Hindi ako sanay magganito dahil usually yung asawa ko magawa ito at ang dalawang anak ko. Windy, very windy. So kaya pagka melt niya dahil sa hangin. Kaya yun nag water at saka mabigat na. Naman.
Yan. Kala nyo masarap ang snow. Ito ang hard work ng snow. Yes, don't get me wrong. It is very nice to look at. Very pretty. Dahil, ano siya ni Lord. Nawa siya ni Lord. Pero hard work din aabot natin. So, ang pantel, kailangan maglinis. Linisan yung mga ice. Lalo na sa sasakyan. Dahil pag nag-sit yan sa sasakyan, it's not good for your car as well. Kasi yung pintura, and this gonna take longer para mag-soak natin. Mas madali siya masira. Mag-soak sa carpet. So, using the car or not. Ngayon, steps ko naman ang isa-shovel ko.
Nilagyan ko ng salt yung steps namin. Mag-ice yung pagtanan. So after mag-shower ako nito, lalagyan ko naman ng salt para hindi siya mag-freeze sa steps. Hindi mag-ice din. Hindi, dangerous na kung labas ka dito. Hindi ka slide. Yan. Bulan ito. Tubig siya. So, pag hindi mo italagyan ng asin, mag-ano siya, mag-ice siya. So, kailangan mo ng asin. Maging ice at saka dangerous. Kasi, yan o tubig. Tapos, hangin. So, ang mangyari niyan, pag maano ng hangin ng gusto, mag-a-ice yan. So, meaning parang ano yan, mag-slide yan siya, mag-ice. So, very good to use the steps. Kaya yun, mag-ice yan. Tapos yan pabalik. Dahil nga natulog siya. Tapos, ano, very windy.
Ito na yung ice. I mean, ito na yung salt na ilagay sa steps. Para ito siya mag-ice. So, malalaking pieces yan ang salt. At ito ang kulay niya. Okay. Pero sa luyo na po. Dito na naman tayo sa box. So, tapos na yung car.
malinis na at saka yung mga steps. So ito lang ang nakayanan kong i-shovel.